Ito guys mga kapugi, yung sinasabi nila ang kulitis. Alright, mas masarap to mga kapugi kesa sa mga may tinik-tinik pa. Maganda yung may root siya, yung may ugat. Ayan. Dami na agad oh. Oh my God! Wow! Hello mga kapugi, kaganda yan. Ang gagawin natin ngayon is kukuha tayo ng tawag ito, spinach. Ayan, yung mga may root pa. Ayan, yung mas masarap kaysa sa may tinik-tinik na yan. Kaya na may kasama tayo guys mga kapugi. Halika rito nyo. Ito palang aking may wang planggana ngayon. Ayan, dito ka dito. Ayan. Ayan, kasama na naman natin si Onyok ngayon. Lungulit na sama. Alright. Pugi, pugi. Okay ba ang aking hairstyle? Alright. Okay, let's go. Lego. Lego. Maligo. Tanda. Okay, bilis. Ayun o. Ayan, katatapos lang nagtanim ng palay mga kapugi kahapon. Hindi ako naka-vlog dito kasi tawag nito. Pumunta kami sa may Sea of Clouds. O, daan-daanan nyo. Ano lang. Lapang ka na. Ala. Oh, wow, wow. Okay. Madami pa palang natirang mga punla. Kaya nahanap tayo dito ng kwantong. Saan kaya tayo maghanap? Dito, tara dito. Ay, dito madami pala dito mga kapugi oh. Pero try natin dyan, mas maganda. Ang lawak dito mga kapugi oh. Tingnan nyo mga kapugi. Oo. Ayan oh. Ang ganda oh. Ayan. Ang lawak, green na green mga kapugi. Alright. Saan sa nyok? Dito hinabol sa nyok ng baka no. Diyan to. Hinabol siya ng baka. Hindi ko makalimutan yun. Okay, dito tayo maghanap ng kulitis. Wantong in Ilocano or kalunay in Tagalog. Kulitis din ng Tagalog pala. Tapos spinach, Chinese spinach, mga ganun tawag sa English. Ito yung sinasabi kong mga kulitis mga kapugi oh. Pero mapapangit naman sila. Ayan, ganyan oh. Ito sila oh, mga yan oh. Ayan. Pero may aplat. Huwag yan. Doon tayo mga kapugi. Ito guys, oh, mga kapugi, ang dami oh. Yan sila mga kapugi. Yan. Yan oh. Tingnan ko. May mga sira. Masarap to guys mga kapugi, ihalo sa sardinas. Ayan, pwede ding puridibod sa mga Ilocano. Sarap siya guys mga pugi. Pag wala kayong ulam yan, pag yung mga malalapit dito sa mga bukirin, gaya ni Kapugi. Ayan, para iwas gastos, para tipid. Right. So guys mga kapugi, yung sinasabi nila ang kulitis. Alright, mas masarap to mga kapugi kesa sa mga may tinik-tinik pa. Maganda yung may root siya, yung may ugat. Ayan. Bata pa kasi. Kuha na tayo mga kapugi. Ilagay mo dito yung kukunin mo mamaya damo. Lagi mo yung damo niya. Dito lagay mo lang. Ayan, tingnan natin guys dito. Baka meron.
Marami rito mga kapugi oh. Kaso may mga kwan, yung iba may mga puti-puti na. Yan oh. Marami rito mga kapugi, mga yan oh. Kung nakikita nyo mga ganito, yan mga kwan yan, Culitis spinach. Sasarap yan. Lalaki na pero wala pang tinik. Mga walang sira. Yan. Dami na agad oh. Okay na siguro ito mga kapugi. Yan. Dagdagan ko na lang konti. Ayan, ang luto nito mga kapugi is buridibod na lang. Kasi may kamote doon. Tapos lagyan ko ng talong siguro mamaya. Ayan. Ayan. Alright. Ito. Katanim na kasi ng mais. Ayan. Tapos lang nag-abono. Lahat. Ayan o, tingnan nyo guys o. Ayan. Okay, itong mga to. Ayan. Yan yung, ito, kung na to guys mga kapugi. Damo na yan. Hindi na. Spinach yan. Yan, kaya hindi ko pinakuha si Onyok. Baka mamaya, damo yung ilagay niya rito eh.
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.